Hello! Welcome to my channel. Gabi na naman. Naisipan kong mag-bake ng fish ngayon. So, ang tawag sa amin sa Pampanga nito ay pinaputok na tilapia. Usually, ang ginagamit namin ay tilapia. And dahil dito, mahirap makahanap ng fresh na tilapia. So, ngayon, ang ginamit ko, Bream fish siya. Nabili ko sa Costco. So ngayon, ang gagawin natin, ibibake natin itong isda. Ito yung ating mga ingredients. Meron tayo ditong mga tomato, onion, cilantro, onion leaves. And then meron tayong salt and pepper, lemon, butter. Pwede rin tayong may choices tayo kung gusto nyo itong Parents worcestershire sauce. Or kung wala kayo noon, pwede nyo gamitin itong Knorr seasoning liquid. So ang unang gagawin natin ay lagyan natin ng salt ang ating fish. So, tansyado na lang ito. Pagkatapos yung ating pepper. And then, squeeze natin siya ng lemon. Pagkatapos yung ating sabi ko nga ito yung choice ko kung gusto nyo to or yung ating Knorr liquid seasoning. And then yung ating butter. Ating butter. Tapos ilalagay natin yung ating tomato dyan. Yung sa ibaba pala muna. So yung sa ibaba, lalagay natin yung ating tomato dyan. Then onion. Tapos yung spring onion natin. And then yung cilantro natin. Tapos ipapatong natin dito. So, ganun din. Ilalagay natin yung spring onion. And then yung ating cilantro. Cover natin. Pagkatapos nito, i-bake natin sa 400 degrees Fahrenheit. So ayun na. Ipi-preheat ko yung naka-preheat na yung ating oven. Ilalagay na lang natin maya-maya. So ngayon i-bake na natin. Bali dalawa yung nagawa ko. Na-preheat ko na rin yung oven. So ilalagay na natin. I-bake natin sila ng 20 to 30 minutes sa taas na temperature na 400 degrees Fahrenheit. Okay, balikan natin after 20 or 30 minutes. So, check na natin. 30 minutes na. I think luto na sila.
So, eto sila ngayon. Buksan natin. Buksan natin yung isa. Oh! Init. Wow. Ayan siya. So, luto na yung ating pinaputok na isda. Ito na yung ating pinaputok na isda. Gaya ng sabi ko, pwede kayong bake ng, pwede nyo palitan ng, ang tawag dito, tilapia. So, maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like at share ang aking video. Maraming salamat!